Hello everyone! Welcome back to Roots Travel Visa Assistance. So meron po tayong sasagutin ngayon na mga katanungan. So siya po ay nag-contact sa atin through the link na sinishare ko doon sa TikTok account ko and sa other social media accounts ko. So meron po akong link na sinishare kung kayo po ay gustong mag-share ng story, ng immigration story or visa stories o di kaya meron kayong mga questions and gusto nyong gawan ko yan siya ng video. So doon po sa link na sinishare ko, ilalagay ko po sa description ng video. Pwede po kayo doon mag-fill up ng form and i-share nyo po kung ano man yung gusto nyong mga questions na gusto nyong sagutan ko sa video. So, itago po natin siya sa pangalang JL. So before that, gusto ko munang mag-thank you kay JL sa pag-share niya ng mga questions niya and ng story niya. So siya po ay unemployed sa Philippines. And then, sponsored po yung travel niya. And then, yung sponsor niya po ay family first relative niya. And then, yung country of destination niya ay sa Sweden. And then, yung purpose of travel niya ay tourist. And then, yung type of visa ay Schengen visa. And then, yung duration of stay niya ay from July 2025 until January 2026. So, eto po yung questions niya. First, talagang may numbers, no? First, makaka-apekto po ba dahil buntis ho ako ngayon sa pag-apply ng tourist visa ko? Number 2 question, galing na ako sa Sweden as an au pair or nanny at doon kami nagpakasal. Pero tanong ko po, makikita po ba ng mga taga-immigration na galing na po ako doon at nag-overstay ako ng 3 months, which is first trimester ko po at ayaw po ako pauwiin ng asawa ko kasi baka po mapano ako. And then number 3 question, nawala po ang old passport ko at ngayon po ay kumuha ako ng new. Tanong ko lang po, paano kung may chance na i-offload ako sa immigration? And then meron pa po siyang dagdag dito. At dagdag ko lang din po na doon po ako manganganak kasi 6 months po ina-apply na visa ng asawa ko. Ano-ano po ba kailangan kong gawin, ma'am? Sana po matulungan niyo ako sa problema ko kasi stress na po ako ngayon sa kakaisip. Kaya ginawan ko talaga ito agad ng video kasi para hindi na siya mag-overthink or para hindi na siya ma-stress at alam niya na kung anong dapat gawin. So JL, sana ay nanonood ka po ngayon. Sana ay mapanood mo itong video. So, eto po yung sagot ko sa first na question mo. Makaka-apekto ba ang pagbubuntis sa pag-apply ng tourist visa? So, ang sagot po dito, pwede po tayong mag-apply ng Schengen visa, tourist visa, or visit visa as long as makakapag-provide po tayo ng medical certificate from our doctor to prove na to confirm na talagang pwede tayong mag-travel sa situation nyo ngayon as a buntis. So, there is no rule na pinagbabawal na mag-apply ang mga buntis ng visa. So, pwede po as long as pwede pa kayong mag-travel. I-confirm yan ng mga doctor nyo na healthy kayo, pwede kayong mag-travel. And then of course, dahil short stay visa ang a-applyan nyo, make sure na meron kayong reason na uuwi kayo sa Pilipinas. Actually, masasabi ko na red flag kapag buntis ka, especially kung ilang months na lang ay manganganak ka na. So, magiging red flag yan siya kasi baka isipin ng konsul na doon, yung purpose mo talaga ay manganak doon sa destination mo. At wala ka ng planong umuwi. And then, yung number 2 na question, makikita ba ng immigration na nag-overstay ng 3 months dati sa Sweden? Yes, possible po yun siyang makita yung mga travel history natin sa immigration. So, mag-ingat po talaga kayo kapag, for example, meron kayong mga travel history and then bigla kayong tinanong ng immigration na first time niyo po bang mag-travel? For example, nag-renew na kayo ng passport or nawala yung passport niyo and then bago na yung passport niyo ngayon, wala nang travel history sa bagong passport. And then bigla kayong tinanong kung nakapag-travel ba kayo before. And then sabihin nyo na, hindi po, first time ko po itong mag-travel. Pero in real, meron talaga kayong travel history. So magkakaproblema po yun. Lalo na kapag nakita nila na meron kayong travel history. Kasi ang immigration officer minsan, ganyan po sila. Kahit na nakikita na nila yung travel history natin sa system nila, magtatanong pa rin po sila na as if wala silang alam. Kasi, to verify kung nagsasabi ba talaga tayo ng totoo. And kapag nakita nila na nagsinungaling kayo,
meron pala talaga kayong travel history, pero sinabi nyo na wala. So, possible kayong ma-hold sa immigration kasi further inspection ang mangyayari niyan. Mas maraming questions and mas mataas yung chance na ma-offload kayo. So, my advice is be honest po talaga. Kahit na meron kayong travel history, hindi po ibig sabihin na wala na kayong chance pa na makapag-flight international. Meron pa rin po tayong karapatan mag-travel kung ano man po yung history natin. As long as we have all the required travel documents and legal yung mga documents natin. So, huwag kayong matakot na magsabi ng totoo. And then, yung number 3 na question, nawala na po ang old passport ko. May chance po ba na ma-offload sa immigration? So, hindi po yun siya issue sa immigration. Nawala yung passport, meron na tayong bagong passport, wala po yun siyang problema. As long as valid yung passport natin na bago ngayon at legal yung pag-process nyo ng passport nyo. So, hindi po yun siya magiging problema sa immigration. So, ngayon, JL, gusto ko lang din idagdag ito. Kasi nabanggit mo na manganganak ka sa Sweden and yung visa mo is Schengen visa or tourist visa, which is, ano po yun siya, short stay visa po yun siya. And yung Schengen visa po, allowed lang po tayo magstay sa Schengen area up to 90 days. So yung medyo naguluhan ako dahil sabi mo 6 months tourist visa na stay ang kinuha ng asawa mo, which is hindi talaga siya match doon sa Schengen visa. Kasi ang Schengen visa ay up to 90 days lang po yung allowed na stay. And sinabi mo na manganganak ka doon sa Sweden, which is hindi po siya match doon sa purpose of travel mo na tourist or doon sa Schengen visa na ina-applyan mo. Kung balak niyo pong mag-stay sa Sweden ng more than or longer than 90 days, kailangan niyo pong mag-apply ng residence permit, hindi po tourist visa or Schengen visa. So, syempre, mga naka sa Sweden, automatic na talagang mag-i-stay ka ng longer doon sa Sweden. So, ang dapat mong i-apply is residence permit, hindi po tourist visa. So, to summarize everything, first, pwede po tayong mag-apply kahit nabuntis tayo basta meron po tayong medical certificate to prove or confirming na pwede tayong mag-travel and mag-provide tayo ng strong ties sa Pilipinas na talagang uuwi kayo after ng travel nyo or after ng trip nyo. And then, about sa overstay, possible po yun makita ng immigration. Also, sa pag-apply ng visa, possible din po yun makita ng embassy or ng consulate. So, I advise you to declare about your travel history. Kailangan transparent po kayo sa immigration and also sa pag-apply ng visa. Be honest po talaga about sa travel history nyo kasi possible po nila yun makikita. And then about sa passport na nawala and meron ng bagong passport, hindi po yun siya issue sa immigration. Hindi po kayo ma-offload dahil lang doon. Importante na valid yung passport nyo and legal yung proseso ng pagkuha nyo ng passport. And then last is kung balak nyo pong manganak sa Sweden and balak nyo magstay longer than 90 days, kailangan nyo pong mag-apply ng residence permit kapag sa Sweden po kayo, kapag sa Sweden po yung destination nyo. Mag-ingat po kayo sa pag-apply ng visa. Kailangan mag-match yung purpose of travel nyo sa visa type na i-a-apply nyo. Schengen visa, doon po belong yung tourist visa at saka visit visa. Yun po yung mga short stay visa na allowed po tayong magstay up to 90 days. Pero kapag longer than 90 days na po yung duration of stay natin sa Schengen area, kailangan na po natin mag-apply ng National Visa D or residence permit. So ayun po JL, sana ay nakatulong itong video sa'yo. Sana ay magkaroon ka ng idea kung ano ba ang dapat mong gawin. And kung meron ka pang further questions, pwede mong i-comment dito sa video o di kaya ganun pa rin yung gawin mo. Mag-fill up ka ng form and then sabihin mo doon, i-message mo ako doon kung ano yung further questions mo. And kayo po, kung meron po kayong mga questions and kung the same po kayo kay JL, kung meron po kayong mga concerns na gusto nyong i-share sa akin at gusto nyong gawan ko ng video, so, i-click nyo lang po yung link na i-share ko po dito sa description po ng video or sa comment section. Ipipin ko po. And then, mag-fill up lang po kayo doon ng form. And I will try my best to answer your questions or kung ano man po yung concerns nyo.
So don't forget to subscribe po kung sa tingin niyo po nakakatulong itong mga videos na ginagawa ko. And syempre, i-share niyo po itong video kung sa tingin niyo makakatulong sa mga kakilala niyo, sa family member niyo, or sa friends niyo. And syempre, i-like niyo din po itong video. And mag-comment lang po kung meron kayong mga questions or clarifications or suggestions. Thank you po for watching. Bye-bye!